Magandang araw po sa lahat. Paano nga ba natin malalaman o makikita ang aktwal na lugar ng bagyo gamit lang po ang ating cellphone? Ito po ay pwede kahit kanino, lalong-lalo na po sa mga nasa ibang bansa, DH o iba pang manggagawa. Yan. Kung ikaw po ay isang empleyado ng isang barangay, munisipyo, sa city man o sa province, isang rescue personnels, wasarman o sahasar ng DRRMO o PDRRMO, napakalaking tulong po nito sa atin, lalo na sa mga manlalakbay. Tulad ng DSWD na umaakyat pa ng bundok para maghatid po ng tulong o kahit saang panig ng mundo. Kung ikaw ay nasa disyerto, meron din itong temperature sensor, kaya manood lang po. Dito po sa bidyong ito, ituturo ko kung paano gamitin ang Storm Radar application. Ano nga bang kailangan? Unang-una po, kailangan po natin ng internet connection. Tsaka, kailangan din po nating i-install ito sa mobile o tablet natin. Paano ito gawin? Una, i-open po natin ang Play Store gamit po ang Android at App Store naman para sa iOS. Sunod po dito, i-search po natin yung application na Storm Radar. Ito, nasa taas, click lang po natin yan. Yan. I-install po natin kung ito po ay wala pa po sa atin, at kung meron na, click open lang. Antayin po natin mag-response. Okay. Ayan. So, sa main page po natin, makikita ang location natin. Yan po yung actual location. Then, para po makita kung ano po ang weather update natin ngayon, i-pinch lang po natin, zoom out, ganyan. Then, makikita po natin yung buong location. Then, play po natin yung button sa baba, yan. Tapos, nagpi-play na siya. Yan. Then, check po natin sa taas na bahagi ng mapa. Yan, makikita natin yung bagyong Haizen. Bali, reset po natin. Yan po yung actual na location ng bagyo. Press play lang po. As of ngayon, ang simula po ng record nito ay mula po ngayon 7:30 ng gabi. Antayin po natin itong matapos mag-play. Yan. Hanggang alas 12 ng gabi. Bukas ng madaling araw. Yan. Nakikita natin ito. Bali, ang bagyo po na nakikita dito ay may color coding. Sa kanang bahagi nandyan ang legend ng ulan mula sa pinakamahina hanggang pinakamalakas. Merong legend ng ulan, meron din sa niebe na may halong ulan, at sa North at South Pole na sobrang lamig dito na yung level ng ice. So yan na po dito. So ang tanong, paano ba natin malalaman kung saan patungo o saan galing ang bagyo? So yan, play natin konti. Tapos sa layer po na button, ito lang po, click natin yan. Tapos select po natin yung tropical storms. Click mo yan. Tapos click ka lang po kahit saan sa monitor. Yan. Dito na makikita yung kung saan man galing yung bagyo. Ayan na. Yung mga dots na yan, dyan yung kung saan yung coordinate ng bagyo. Ayan na.
Diyan makikita. Bali, click po natin yan, yung center po niyan. Sabi dito, yung bagyo ay moving northwest at 40 km per hour. Ito po ay nasa Nagasaki, Japan. Yan. Nasa taas na bahagi, malalaman ang wind, ang hangin ay nasa lakas na 160 km per hour at pagbugso na 193 km per hour. Yan na. Sa mga susunod pang araw, makakarating na ito sa China. China ba yan? North Korea sa bandang taas. Okay. So, yan na. Check natin sa iba kung mayroon pa bang bagyo. Ayan, yan. Ito. Sa part ng US, yan naman. Yan o, makikita dyan. Yung mga dots, mga lines na dinaanan ng bagyo. So, balik tayo kung nasaan yung yan, lugar. So, next. Paano natin malalaman, kunwari, kung gaano naman kainit? Kung ikaw man ay nasa disyerto, pwede mo rin itong gamitin. Temperature, click natin yan sa menu. Yan. Yan. Kita nyo. Sa legend sa kanan, yan. May negative 40 degrees Celsius hanggang sa init na 48 degrees Celsius. Yan. Base nyo na lang po sa legend yung kulay ng lugar. Kung nasan kayo, pwede nyong i-zoom in, pinch out. Yan. So, sa Taiwan, meron itong negative na kulay blue. Negative ba to? Oh, hindi naman negative. More or less 10 degrees Celsius. Yan. Sa Nanto. Yan. So, balik tayo sa weather. Sa winter weather naman. Para sa lugar na nagninyebe. So, close natin yan. Zoom out. Pinch lang natin para sa zoom out. So, yan. Play natin. Sa monitor, makikita natin yung location kung saan mayroong snow. Post natin yan. Sa legend naman, yan. Makikita natin kung gaano kakapal ang snow. Ayan po. Yan. So, next. Sa temperature, balik tayo sa temperature. Dito sa temperature, diba, sa legend natin, ang meron sa akin ay degrees Celsius. Paano natin papalitan sa kung gusto nating maging Fahrenheit? Nakita nyo po yung tatlong button sa upper right corner ng screen ng phone. Yan, click po natin yan. Punta tayo sa settings. Tapos, sa units, sa general, sa may units, click mo yan. Select mo yan kung gusto mo ng imperial, gamit ang Fahrenheit, sa metric, gamit ang Celsius, o sa hybrid. Nasa inyo po kung ano pong gusto nyong gamitin dyan. Sa akin po, gusto ko pong select ang metric. So, balik tayo, back button lang. Ayan. So, yun lang ang chinet po natin. Balik ulit. So, ayan na. Ito po, dito po sa Taiwan, dati, nag-base lang po kami sa weather updates na nagpapakita sa phone. Pero, dahil dito, ang klima ay paiba-iba, nakakita ako ng application na ito upang magamit
para na rin po sa trabaho. Yan, play lang ulit. Yan. Kung ikaw man ay nasa Pilipinas, to pwede mo siyang makita. Yan, tulad nan. Play lang. Ang pagpi-play ng satellite na to, ng weather, ng storm radar, bali binabasa nito yung aktual na paggalaw ng ulap sa kalangitan. Ayan. Ayan, tulad yan, ano yung bagyo. Accurate po ito dahil kung ano po ang lumalabas dito ay yun din pong ginagamit ng mga weather forecast on stations. Ayan. So, dyan na po nagtatapos ang aking tutorial at salamat po.